Dito mga kaibigan, sa loob po ng Bicol National Park, matatagpo natin yung tinatawag po nilang mother tree o yung chaong tree. Sinasabi po nila na mahigit na daw pong 440 years old, napakatindi, napakatagal na po yun. Matatagpon po yan mga lods, mga kaibigan, dito po yan sa loob po ng Bicol National Park sa sitio Nalilisan, Barangay Tuwaka, Basod Camarines Norte, at dito nga po sa Bicol National Park. Sinasabi po nila mga lods, mga kaibigan, na may taas daw po yun na mahigit 30 meters, tapos may lapad daw po yun na 5 meters. Pero matatagpuan po yun mga lods, mga kaibigan, sa pinakapusod, kumbaga parang 2 kilometro mula po sa may main road papunta po doon sa mother tree. Kaya po siya mga lods, mga kaibigan, tinawag na mother tree dahil napakatanda na po niya, kumbaga sa edad po niya na 440 years old mahigit. Kaya yun po yung tawag sa kanya. Siya rin po yung pinakamatandang puno dito po yan sa Bicol region. Sobrang sarap po sa pakiramdam na ganito po yung inyong madadaanan, napakamaraming puno at napakagandang lugar. Sobra po akong nag-enjoy po rito mga lods.